David, Sinag 5. Andito pa rin kami sa Pablo Resto Bar & Billiards sa Las Piñas. Pangatlong laban ng gabi, mag-ingat tayo para sa Siyempre, gusto kong magpasalamat sa Pablo Resto Bar para sa venue natin. Siyempre, sa Crown Manila, Ian Angeles, Space to Bay po. Siyempre, kay Team Kaaway, maraming salamat. Sa Pinoy Boulevard, siyempre, maraming salamat palagi. Sa Balagbagan Battles sa Taiwan, yan, maraming salamat. Shoutouts kay Toots, kay Madam Early Xiao, maraming salamat. Noong nakaraan lang na pagkagaling namin ng Taiwan. Sa mga tropa nating clothing brand, siyempre, sa Flatway Hustlers, sa MMXNN, sa Big Daddy Apparel, siyempre, Discarte sa Kalye, yan, shoutout sa inyo. Sa mga tropang branded, Real Jokes, Hypebeat, Black Manila, sa Yo Production ni Direk at Shift Clothing niya, yan, shoutout sa inyo lahat. At yun, at sa mga tropa pang bumiyahe para dito. Eto, laban to sa kanan, nanggaling pa ng Malolos, Bulacan, mag-ingay para kay 7K. Adidas! Tacoma, Henley, Sayay, pati kay Gemma. Yo, sa kaliwa ko naman, galing ng Tanay, Rizal at Batangas, mag-ingay para kay Vincent. Insane Battle, shoutout sa mga sumusuporta sa liga namin. PC on the go, B1 Bar. Tsaka sa kay Malate, pare, salamat, mahal ko kayo. Sa misis ko, Win, mahal na mahal kita. Tsaka sa anak ko, paglaki mo, panoorin mo to. Tanga na, malupit na. Shoutout sa Insane Battle, syempre FRBL yan. Abangan nyo yung one day basketball battle league namin. Abangan nyo yan, solid yun. Pero yun, nag-toss coin kami, nanalo si Vincent. Pinili niya mauna si 7K. Unang banat para kay 7K. Sinag 5. Pakita namin. Yo! Pite, Picos. Kangipin niya sila Red, Vincent, Pilos. O isa yung pangalan niya sa naitugma ko dati kay Epi. Para lang maiba yung dating. Kaya unang kita namin, panay siya. Lupit nun, pre. Nasali pa ako, pre. Pasok, pre. Tanginan to bading. Ang klingis sa lalaki. Akala ko pa naman barako na nagtatarantado. Plastik at tanga. Akala ko tropa ang puta. Crush pala ako. Bading. Siya si Vincent. Tall, dark, and dirty. Di napuputi pa to kahit tong negro humiling. Sa sobra mong black, babad ka sa aircon, tapos yung aircon umitim. Pag nag-artista ka, mas bagay sa'yo yung mga may panggagong acting. Kulay anino, ikaw yung kalaban ng mga nagsha-shadow boxing. Pero kahit maitim yan, niyabang yun kay Nego na yung kulay daw ng siko, pantay sa binte. Vincent. Hindi. Pag baluga, baluga. Di na yan kayang haluan ng kahit anong compliment, kaya dapat mo na yan tigilan, abay. Sige, sabihin natin totoo yun. Sinong weirdo ang titingin sa sigo at binti ng sabay? Tangina, weird flex. Pero don't get me wrong, may maitim na may itsura pa din. Yung tipong masculine ganun, eto maitim na nga, meron pang itsurang korteng na yuping sabon. Pero kung bakit kulay yung pinuntirya ko, kasi gano'n siya sa laban niya kay Rayload. Partida malinis siya tignan, tas nilalait ni Bano. Nakesyo mukha daw sa Kristan, napipinsanin ni Jabo. Vince, paalala ko lang, yung madungis yung nakaka-insulto ha, hindi yung malinis. Mamanipulayin pang sa hip-hop, dapat ganyan. Ulul, hagibis. Baliktad utak. Pagkita niyang kapalpakan, mariing papalakpakan. Pag di kanya kakatawan, nagiging katatawanan. Gago. Mabaho. Kaya huwag na kayong magtaka kung intense tong well-rounded. Wala akong respeto sa mga walang respeto sa sense of smell namin. Pero pasensya na, pinagmuhakit ng kadiri. O di ako dugyot gaya mo, pero ako'y hitman. Sanay sa matulinang pagpatay. Vince, di ako nagmamalinis lalo't hinayaan ko ang sariling madumisan ng kamay. O ako ng kasalanan. Sa crime scene dito sa walang hygiene, ako yung suspect. O iyan ang titulong bitbit. Hindi ko itatanggi ang krimen, makikita niyo pa ako hanggang dito yung ngiti. Apak-apakan ng bangkay hanggang sa dugo na naligo tong lintik. Ngayong balot ka na sa pula, iyabang mo ng pantay na kulay na sikumot binte. Weirdo. Tangina na ito, ang puta. Ako madungis? Bakit? Hygienic ka ba? Tangina mo, benching ko ka na, may siwang ka pa? Tangina, 7K! Parang bi-weekly niya sa Alorica. Siya si Mr. Bumabatel para magbigay mensahe. Di niya tayo intent na tirahin, ang gusto lang niya si Amari. Tangina, anong balita, Boy Jacol? Tangina, may
bukol ka na sa utong, hindi ka pa rin tumatangkad. Pero bago tayo tuluyang magsakitan, gusto ko lang malaman mong hindi ko i-diss yung tryout mo sa flip top kasi gusto ko rin na makapasok ka. Palakpakan mo na natin si 7K, pare. Jake! Alam mo bang dito sa Motus, ako lang ang tunay mong kaibigan? Real talk! Gusto mo ng resibo? Battle mo kay Katana, last year lang. 2025 na, hindi ka nila inawat suotin yung pubo mong hanggang dito. Hindi ko yung gagawin sa'yo, Jake. Ang masakit doon, tangina, yung pubo na yon binili mo. With your hard-earned cash. Ang daming tropang local brands na pili mong suportahan, yung shirt na parang small lang large. Hindi naman, tangin na rin kasi talaga na ito nila Casper eh. Hindi naman sana to issue. Ang sa akin lang, pinagpubo nyo na nga to kay Katana, hinayaan nyo pang suotin niya ulihin kay Cygnus. Hindi kayo tunay na kaibigan, pare. Chipipay na outfit repeater ka tuloy sa mata namin. Kumbaga, ikaw yung luni ng mga nadroj. Yun ang nasipat ko dyan. Hindi ka mahirap kalaban, Jake, sadyang mahirap ka lang. Nung debut battle mo, yung bonnet mong dilaw meron sa uno. Yung sweater mo kay Blizzard Tol, yung quality pang boardwalk. Buong buhay mo, hindi ka nagkadikis, panay tokong. Luxury na dito, mga RRJ na naka-Christmas promo. Wala kang alam sa pakiramdam ng A-Racing sa balat. Di mo alam gaano ka-komportable Michael Kors na boxer sa bayag. Nagkukwintas ka ng pads. Jake, battle mo kay Jem, naka-white t-shirt ka ng Hanes. Putang ina. Battle mo kay Jem, naka-white t-shirt ka ng Hanes. For fuck's sake, tangina, nagtitirintas ka ng dalawa dito. Ginagawa mong bangs. Tamang Ariana Grande ah. Kuya Ken palayo mo sa inyo, di ba? O, ba't nagiging Barbie ka? Pero, porke naiiba daw ba siya ng forma, insulto na yun sa kanya? Marahil sa'yo, hindi yun insulto. Pero inala mo ba punot dulo ng kulturang hangad mong irepresenta? We wear loose shirts as a statement, ekspresyon ng pagkalas sa normal. Ngayon, kung naiiba ka nga sa amin, tingin mo, nasa appropriate na room ka? Nangangaral nang wala siya sa lugar ang puta. Galit pa siya kay Rapido niyan, mga idol. You got them thinking that you're fighting for a change and to your principles, you just stand tall. Pues, manipulasyo'y walang lugar dito and that's what our ancestors have fought for. At maging yung idol mo ngang si Beatrum knows hip-hop's united against corruption. Tangina, ang pagiging hip-hop di yan sa damit nakabase. Talaga, pre? Ang pagiging hip-hop ay pagiging hip-hop tol and there is no other way around it. Pero lately, nagsusuot na ng mga baggy. Shift clothing, real jokes, pray for us. Kahit ano, basta sponsored. Bumabahagi na sa movement na kinasusuklaman lang niya dati. Galit ka sa politiko, pero katulad ka rin nila kapag kailangan na makahikayat kung saan-saan kapatiran umaanib. Tangina, alam mo kung anong di nakabase sa damit? Yung tinutukoy mong pagbibigay ng mensahe. At kung yun nga talaga ang iyong hangarin, gagawin mo yan regardless of the platform, hindi ka magtatago sa freedom ng pag-rap battle. Kamatalino ka kasi pare. Marunong ka mag-isip and I can say that to your face. Alam mong, irang to'y maingat sa pang-discriminate kaya overstate is welcome but we know we lost its way. So kung dederecho ka, let me put you in your place. Yeah. Pero hindi pa yun yung punchline, Jake. You need to get this straight. Right now, you fucking... Okay naman, may multi naman, 3. Tangina, dat di mo na yung fubo, dat di mo na yun binanat, pampadami ka lang na storage. Si Casper, tuturuan ako na manamit. Tangina, nakasuot ng orange. Purong damit yung pinuna. Tangina, munti ka na yung mata ko maningkit. Kung mamumuna ka ng damit, tangina mo, hubarin mo yung inggit. Tanga. Yo, game? Hey. Umiyak to ng malala kasi binasahan ni Onyx ng kodigo sa battle. Walang masama sa pag-iyak, may emosyon din naman kasi ang Lodi nyo na rapper. Todo handa, grabe sakripisyo, parang Kobe kung mag-hustle. Tas si Onyx, chinek deliverable sa cellphone, parang may minomonitor na parcel. Tanginang angas ng tindig, pinaiyak ng cellphone.
Siya yung dating bad boy. Pukinang ina ang cringy. Nakabattle ni Vince ang gago. Ayun naging sad boy nung pinaiyak ng CP. Parang basher ni Christian Paulo. Shoutout sa'yo, Aldrin Lasala. Pero sa ngayon ako, kadiri ginawa ni Onax. Fuck you sa mga hindi ba handa sa gera. Dapat kayo sumalo sa mga missiles at cannons. Pero sarap mo palang panoorin umiiyak. Sight, itapat na to kila Blizzard at Atoms. Pero bakit? Bakit matapos mo yun maranasan? Nag-joke ka sa mga sumunod mo na laban. Nag-joke kay Nego, kay Nathan. Ano dahilan? Yan ang gusto kong malaman. At least ba hindi ng kodigo? Kaya yung sulat, pinabayaan as a joke? Vince, di porket kinasusuklaman ng kodigo, pinapatawad na ang joke? Kapal na mukha sabihin, mga battle MC, huwag kayo tumanggap kung di nyo kaya mag-commit. Tapos nung nag-joke, focus daw kasi sa ibang bagay. Ba't ka tumanggap ng battle? Di mo pala kayang mag-commit. Ulol ka na, kuya ko Vincent. Ulol ka na, mga ngaral, ta siya din susuway. Gulo mo din eh, sa liriko ka malikot. Bakit pa kita susuntukin ng harapan? Sinaksak mo na sarili mo, patalikod. It's a prank! Kumunik lang ako sa speed. Puta na lobat. Kaya kunyari din nyo narinig ha. Tiger mo, tiger. Putang ina mo. It's a prank! Kumunik lang ako sa speaker, muntikan na tong gago sumibat. Gusto ko lang makita up-close yung mukha mo kung paano umiyak, kaya gago iyak! Ooh! Kami na kasi. Putang ina mo. Kaya anong naging choker yan? Ang ginawa, nagpahinga sa battle kaysa bumawi. Mahigit isang taong nawala, naduwag na lumaban, na busy daw kunwari. Ganon kakalambot. Ngayon nagbabalik, gigil na gigil, kaya yung kalaban, matik daw, balibot o. Kulang na lang sumigaw ng I'm back! Putang ina nyo lahat, balik ko to! Tangina mo, Da Vinci, ikaw ba yan? O isang taong nawala, nagkaroon lang ng 2 sunod na talo. Ako tuloy lang kahit di uploaded kasi corrupted video nung huling 2 kong panalo. Bali sa YouTube, kung papanoorin ako, malamang madaling mabash ng mga tao. At least di ako nawala at nag-business na lang ng kape nung nalamang di pala talaga barako. Iyakin. Pagklarong di ka magaling, pilitin mo pang lumipad. Alam mong ira ng barel, pinili mo pang sumibat. Tanga! Umiyak nung hindi siya nirespeto. Napahiya nung nag-joke. Nagpahinga 1 taon. Yan ang legacy mo. Pero para sa mga hindi siya kilala at nakukulangan sa credentials, kabaliktaran ka ni B-Troom. Ikaw yung pinakamalambot na millennials. Yeah. Let's go. Tangina, sa lahat talaga ng mga rapper, pare, ikaw may pinaka-corning hirit. Say those words with your chest. Huwag kang kumukonek sa speaker. Tangina. Ano? Lupit mag-multi yun, oh. May siwang lang talaga sa ngipin to, eh. Pero at least, nakapagpa-braces na si Igan. Kung pinabayaan mo pa yan ng mga 1 taon, baka imbis sunod na Abra, maging hawig nito si Kilan. Sirain ang ngipin ng putang ina. Eto na ba yon, Per? Magtulong man buong Tacoma, susunod ko sa'yo to, Ets. Tong battle natin ay mahahambing sa braces mong suot, pre. Cause just to close the gap, talagang kailangan mong reinforcements. Magtulong-tulong pa kayo. Di nyo ko kaya sa inuman. At kung nag-ambag sila sa'yo, if you add it all up, you'd still get some. Kasi nayayabang nito lagi yung grupo niya, eh. Kuha ni Jabo, putang ina, ikaw, tanga ka, eh. Nayayabang nito lagi yung grupo niya, eh. Versus Kilua lang, kung grupo daw sa grupo, parang bilyar yung angulo. Kasi daw tako maggugulo sa mga rounds na binuo ng triangulo. Unang tanong, ba't ang hilig mo magsimula ng mga grupo sa grupong away? Nabibiting ka sa one-on-one? Ikaw naging affiliate ka lang sa TikTok, feeling mo affiliated ka na rin sa gang? Pangalawang tanong, sa bilyar ba? Yung triangulo ang bumubuo sa mga rounds? O yung mga rounds ang bumubuo sa triangulo? Jake Bautista, sumagot ka, ibabatista bang kita, putang ina mo. Tangina,
Sobrang humaling kasi to sa analogy na may mga concept pang diin. Sorry to tell you, pero ang figure of speech, di art yun pagpilit. Kilala mo ba kalaban mo? Kung pagko-compare lang na may sermon tol, hindi ka didikit. Ako yung tito mong hassle ka inuman, Jake, bibigyan kita ng advice kahit hindi ka humihingi. Tangina mo sa kahit hindi ka humihingi. Tangina mo, analogy ba sa bilyar? Pag sinargo kita 7K, magkukulay 7 ka. Mga gaya mong pilit pa naman mga trip kung pektosan kahit sa tako maihambing tiririt lang to nila. Alam mong walang tira, pang rich lang kasi siya. Tangina kahit nga sa pagpo-photoshop eh. Tinawag niya sarili niya magaling mag-edit, nakapaglagay lang ng drop shadow sa blending options. Grabe pagka-OA mo. Para sa kanya, pag-a-alter na ng image yung paglalagay sa mukha niya ng motion blur. Tol! Kaya nga same din na senaryo kung putukan ko sa mukha to at makuhaan yun ng lente. Dahil sanay naman na tayo na pag gruesome na masyado ay blurred na yung litrato na inilalabas ng 7. Di na rin to pinapagawa ng poster. AK Visuals took his place kasi dominated. Si Baxi 7K pre. You got fired and got smoked by AK Sporte 7. Kasi at best mediocre. Ang sakit mo rin sa tenga, tol. Wala kang natural vibe. Maging pagsulat di organic pa naiipon ng rhymes. Walang ideya to sa magic na kung saan lang nagsasanga ideas at lines. Cause for his multis is fine with sacrificing missing out on what is missing inside. Tangin na kasi. Akala ng tangan to, magiging kumpleto ka na artist pag nag-comply ka sa opinions dun sa flip top sa Reddit. Kaya nabasa niya doon na kapag bago ka, that may identity ka nakapit. Ayun, tanginan to, biglang naging tagapagmay-ari ng mga underground multisyllabics. Tangina Jake, ano mang garbo ng mga tugma mo, gaano man kakumpleto sa elemento, mga mabuo mo na konsepto, you're still different sapagkat hindi ka hip-hop, you just rap. Kahit kailan di papantay, ikaw ang anomalya sa pangkat. Paano magiging even yan eh? 7 ikay odd. Baka sabihin ng mga putang ina, wala naman yung kinalaman sa kung paano mag-rap si 7K. O sige, bangga natin yung sa approach niya. Why don't we conclude the things I said? And I said, isa kang poser. That's why I don't know that rhymes won't mean shit kung walang legit na context. Yung relevance dapat ng punto ang rason kung ba't may wordplay. Hindi yung nag-iipon ka muna ng double meaning. Then to get your point across, yung buong storya fabricated. As your friend, go change your ways, pre. You better make them trust your words so you won't feel the urge to play them. But then again, how can we blame him? If even in his truest form is a fake son of a bitch, kaya yung braces mo na yan, wala ring sense yung kalakip. Wex yan kapatid, maayos man yung ngipin mo, you'll just keep lying through your teeth, bitch. Ano boring, sayang lang yung time. Pinapangaralan ako tungkol sa multi nung hindi nagra-rhyme. Okay lang, dalawa rin meron. Game. Priority list ko sa battle rap, nasa top yung tumata kahit yung win rate pang huli. Yung tipong nanonood lang kayo, bibigyan ko pa kayo ng iisipin pag uwi. Gusto ko hainan kayo na makabago, ayoko na mga cliche lang uli. Lahat ng yan para lang itapat dito kay Vincent San Jose. Ganito lang talaga ka ba, no? Binabayad ko ng buo para lang mabitin sa sukli. Pinipilit pa kasi sarili dito, like we care what you say. Kakaibang timpla, kaso ang weirdo na flavor parang crinkle sa yote. Tangina, ang paka-weirdo mo ginagawa mong keychain takure. Vincent San Jose, sobrang itim mo tangina kahit si Lil Wayne na muti. Pero refreshing daw kasi yung pagiging kupal. Kaya yung mga titik pang yupe. Kaso nakakalimutan mong walang kupal-kupal sa mga may titi na tuli. Sabihin na natin may tira ka. Kaso tong villain madumi. Paano di magkakatira ang pinoportray na image sa lume? O baka sabihin mo yung mayabang. Di lumalaki ulo ko, sadyang may big brain ng to pre. Sobrang likot ng utak, kala mo palagi tong may timbreng kabuti. Eto, tangina, buhok palang buhaggag. Ayaw mo kasi gamitan ng cream silk na puti. De, ginagaya kasi niyan si Sayad kaya nagpa-long hair. Kaso nagaya, ngipin na sungke. Vincent San Jose, mukhang lasinggerong yung hininga parang nag-food trip ng fish steak, beef steak, cheesecake, laklak ng pilsen, tapos yung pulutang fish cake, ang dumi.
Tang ina sight, sabi sa'yo, weak mail lang to pre. Tigang na tigang kahit sa lolang nagsusumba, nakitang kita yung cleavage na tupi. Tang ina yung kapiyan mo sa Batangas, di masarap. Hindi tinatao, kahit sipagan ng empleyado, kahit pa sa weekends magbuti. Perpektong halimbawa ng entrepreneur na yung business palugi. Pero wag kang panghinaan, kahit may kapintasan, nakakalasap ng sarap gaya ng nakakakain pa rin naman ng Pringles ang bungi. O di ba? Think positive lang. Pero wag ka susobra. Kasi kung iniisip mong pwede ka na sa big stage, fuck you be. Baka hilahin ka lang nila palabas, una pa parang infant na suhi. Pero bago pa matapos to, Vincent San Jose, kabaliktaran mo ako. Nakita entry mo sa process of elimination ng pangit. Ayaw kitang mapasok dun. Vincent San Jose, process of elimination, pangit, hindi tugma. Kala ko pa naman magtutuloy na yung rhyme scheme, tipong walang limit. Ang nakakalungkot sa dami ko na itugma sa pangalan mo, yung Vincent San Jose, di pasok sa 1 minutes. Pustahan. Let's go. Tama naman karamihan sa mga sinabi mo. Yung kay Onyx, sa kulay ko, o ba, yung sa mga pagra-rhyme, hindi conventional yung rhymes ko, pwedeng tama ka rin doon. But pero sa kabila ng lahat ng yon, I still did all the things that you were dreaming of. Nag-tryout ka sa PSP, di ka nakuha. Ako piniyam agad ni Phoebus after 5 minutes nung ma-upload PS ako. Pero PSP is just PSP, di ba? Hindi yun flip top, so anong punto doon? Jake, sa mga pangarap mo, ako umaabot. Well, nandun ka rin naman sa mga event, pero ako lumalahok, ikaw nanonood. Kasi, kung ang pangarap ay suntok sa buwan may tama, sa di mo matungtungan ako ang nasa. Nakamasid sa tanganto at tumatawa, sa daming suntok sa buwang di tumatama. Jake, ni minsan sa karir ko, di ako nagyabang nang naabot. Pero ikaw kabago-bago mo, kung yabang-yabangan mo si Vanguard, kala mo naman yung kausap mo capable. Utang ina, dun pa lang pare. Sobrang idol mo si Beatroom kaya humingi ka ng battle dun sa liga nun. Bilang sukli niya sa respeto mo, tinapat ka niya kay Niga Boy. Tol! Sumagi sa isip ng idol mo, kaya kang talunin ni Vanguard. Tangina Jake, ayos na yun. Pero para patunayang matigas na siya, nakipagpalitan ng bash sa hawig ni Baratroom. Putang ina, engot din eh, no? Handa kang lumunok ng mga ganong matchup, tas piling angat ka kay McCoy? Para lang masabi na belong. Gantong-ganto yung mga pinagbe-bench pull ko nung Dota 1, tas ang silbi lang, tol! SS mo yun! Putang ina! Kasi bukod sa Makamoto's tol, bakante pa portfolio mo. Highlight ng karir mo, Jay, kay Skim, kay Epiteticos. Pero pumalag daw to kay Katane. Well, yun na mismo yung problema kung achievement ang tingin mo doon. Ang pagpalag necessity, di yun ginoglorify sa mga metaphor. Para saan pa yung sinabi mong, anong palag ng katana sa ira ng badeng, di ba? Tanga na, legit, sinabi mo yun, pare. Tol, I'm not the one to brag. But ano na kailangan mong i-discredit kung anong akin para to prove your point na tarantado ka. Pero kahit anong sabihin mo tungkol sa akin, lahat ng pwede mong pangarapin bilang isang underground battle MC, nagawa ko na. Makapag big stage, mabayaran, magkaroon ng battle na may million views at ma-acknowledge ng mga Top Gun. Makapagpababa ng flip top MC sa sarili kong liga, sa sarili kong bayan na pinuhunanan ko ng 100,000 para sa 100,000 libre ng kanilang pangarap. Pero hindi ito sumbat. Ito ay simpleng testamento of what I could get done. Walang laro sa salita, tol. My words are my bond. Walang metaphors or similes cause those are not enough to help you see the bigger picture na. Kung panay figure of speech ka lang, my speech are making figures. What I'm trying to get you to understand is, marami na akong pera, magaling pa ako mag-rap. Pwede kitang batuhan ng mga letra o batuhin ng mga cash. Kahit maghakutan ng atong feeling poging to, wasak. Ako yung pangit na malaki, burat nung high school, tol. Yung mga crush ninyong lahat nakatitig sa titi kong bakat. But enough about my dick. Naku-curious si tanga. Let's wrap this motherfucker up. Balik tayo sa umpisa. Westside, di ba ang gusto mo mangyari dito sa Motos para maging G-League ng flip top? Di ba? To develop us. Pues, kung ang flip top ang NBA ng rap battle, totoo yung sinabi ko nung round 1, gusto kita na makapasok.
Total mukhang di na mapiit, tigas ng pagmumukha mo. Porket di sineseryoso't may minsana na panalo ay yumabang na tong K. Showtime na masyado. Kaya nga sana makapasok ka. Pero Boss Eric, ako din please. At kung naghahanap ka ng trip, bigay mo ulit sa akin to sa 1 minutes. Pagdadadakdakan kita all 3 rounds. 3 set of 60 seconds na mag-iiwan ng imprint. Vince Carter, so you already know it's over when I'm with my 360s. Saan, bitch ass? Jay, sarap pare. Motos Battle League, Sinag 5, Vincent versus 7K. Kung nagustuhan nyo, mag-ingay pa kayo isang beses para sa kanilang dalawa. Siyempre, gusto ko magpasalamat sa Pablo Resto Bar sa pagkaperam ng venue palagi. Siyempre, sa mga suot ko, sa Crown Manila, Floodway Oslo. Siyempre, shoutouts din sa Discarte sa Kalye. Yan, abangan nyo yung namin, one-day battle league namin. Pero yun, ang boto ng Urado, 3-0, mag-ingay para kay Vincent. Shoutouts sa Salamat 7K, tanga na, solid. Yun, gusto ko lang batiin ulit yung mga sponsor ng Insane Battles. Gusto ko lang malaman nyo na sobrang halaga ng mga tulong na nagbibigay nyo sa amin. B1 Bar, PC on the Go, tsaka Malates King Tattoo. Pare, mahal na mahal ko kayong lahat. Salamat. Sa anak ko, Worth, love you para sa iyo. Yun, salamat kay Vincent, ang lupit nun. Sorry, nagkalat. Bawi na lang ulit.